Itong setup ko ngayon, naka-open yung ano yan, yung ano bang tawag dito? Lens, naka-open yung lens niyan sa sa helmet. So tingnan natin yung wind noise kung ano yung pinagkaiba pag nakababa yung yung lens ng helmet sa nakataas. So ngayon yung setup ko ngayon nakataas. Didn't even get to cross. So what's up guys, TMX Alpha Rider here. So papasok na tayo sa trabaho. So meron akong setup ngayon na tinetesting na naman. Kung matatandaan nyo, kung matatandaan nyo, di ba? Yung mic ng GoPro kasi, yung default mic ng GoPro, di ba? Pag ma-with noise, di ba? Ma-with noise. So nag-check ako ng mic adapter ng GoPro Hero 5. Lintik ang mahal. So hindi kaya ng budget natin. So ayun, bali gumawa tayo ng paraan para ma-separate yung yung sa microphone. Ang ginawa ko is nilagay ko muna yung sound ng mic manggagaling na sa bali magre-record sa cellphone. Ang gamit ko ngayon ng mic is yung earset lang na binalot ko lang tapos siniksik ko sa gilid ng helmet. Dahil yun yung mga nakita kong mga walang pambili ng GoPro adapter mic, yun ang ginagawa nila. Kasi nga naman, ma-wind noise talaga eh. Napansin ko nga rin yan eh, na-wind noise talaga pagka sa GoPro ka Tapos yun ang ginawa ko for the meantime, tinetesting ko ngayon kung magiging, tignan ko kung maganda yung magiging output bukod sa dual cam natin, action cam. Tayo sa danghari. Tapos yun, bali yun nga ginawa ko. So itong setup ko ngayon, naka-open yung yung ano bang tawag dito? Lens, naka-open yung lens niyan sa helmet. So tingnan natin yung wind noise kung ano yung pinagkaiba pag nakababa yung yung lens ng helmet sa nakataas. So ngayon yung setup ko ngayon nakataas. Ganito lang muna yung yung setup. So tumatakbo ko ng 60 na naka-open yung visor. Visor ba yun o bahala na. Naka-open 60, tingnan natin kung mamaya sasarado ko yung windshield na nga lang. Pang sasakyan. Okay. Tingnan natin kung ano pinagkaiba. Tapos updated ko pala kayo dun sa may yung pag-send nyo ng picture, dun sa sa page ko. Keep on sending or keep on commenting your pictures. Yon. Continue nyo lang kasi baka sa Friday ko may upload yun or Sabado.
Yan, tingnan natin kung anong pinagkaiba. So, try natin tumakbo ng matuloy. So 90. Tingnan natin kung ano magiging ano niya, epekto. Sana natin sa mga cellphone recording. Sana maging maganda. Comment nyo mga ano, mga kaalpa, kung maganda yung ano, yung audio. Comment nyo kung maganda yung audio para ganito na lang yung magiging setup natin sa ano, sa vlogging natin para mas maganda yung ano, yung quality kaysa dun sa with noise. Biruin mo, para lang ako makapagsalita kailangan bumaba ng 20-30 na speed para lang makapagsalita sa ano, sa GoPro. Tapos pag lumagpas na doon, tapos lalo na kung windy, bumahangin pa, halos din nyo na ako marinig. Pero dito, I'm sure marinig nyo kahit tumatakbo ko ng mga 60-80. Kaya mas maganda yung ano, yung audio quality. Mas masarap pakinggan kaysa dun sa may wind noise. Grabe. So sana maging ano, maging maganda yung setup natin ito. Tsaka na pag-afford din natin yung ano, mic adapter. Ano maganda yung quality. Favorite spot, banking. Tayo dadaan sa may Southville. Wow! Wow! Sarap, lamig. So, ayun mga kaalpa. Yun lang muna. So, tinesting lang natin yung vlogging, yung mic setup, yan, na kung saan sa cellphone ko na ako mag-record ng audio. Tapos sa GoPro na lang yung ano, yung sa visual. Yan, sa visual na lang yung sa GoPro. Kasi nga, mahirap eh. Pangit pag ano, pag yung may wind noise habang nagsasalita, sumisigaw minsan ako eh pag sa GoPro eh. Dito ko dito sa ano hindi na. Kahit na nakababa yung ano ng helmet, ano, berinig pa rin. Saka clear. Ay, nakasilaw. Dito na tayo sa may Southville. Ayan, Southville. So doon sa ano, sa may entrance na to, sa may gate. Bali mag-off cam na tayo and then magtatanggal tayo ng helmet kasi ano eh, property na ng ano yun eh, ng NBP, New Bilibid Prison. So meron silang ano doon, meron silang rules na pagkapasok mo ng ano nila, area of responsibility nila or dun sa jurisdiction nila, bawal ang helmet. No helmet policy. Bawal po ang naka-helmet. Tatanggalin nyo po ang helmet bago pumasok ng NBP property kasi pinagbabawal nila.
Buti nga ano eh, pwede nang dumaan dati, no sticker ano eh, no enter policy diyan eh, kahit passing passer ano ka lang, passing through ka lang. Bawal. Nung si ano pa, nung si Paeldon yung si ano ng director ng Bucor, bawal. Kailangan mo mangingi ng sticker sa may asosasyon nyo. Kung saan ka naka ano, kunyari, sa loob ka ng New Bilibid nakatira, sa area ano nila, sa property nila. 'Yun. Kailangan humingi ng ano ng sticker doon sa asosasyon nyo. Pero pag ano ka lang passing through, hindi ka makakaano. Hindi ka makakadan, bawal. Ngayon, yung napalitan na si Paeldon, si Bantag na ba yung si Bantag na. Si Bantag na yung chairman ng chairman. Head ng Bucor. 'Yun, pinayagan ng mag-passing through yung mga hindi taga dito. Ganyan. Kasi alam nyo mga kalpa, ang laking tipid dito sa akin para sa akin laking tipid. Kasi tipid sa oras, yan, tipid din sa gas. Kasi hindi ka naiikot ng San Pedro at saka dun sa may Alabang. Dito mas maliit, siguro ano lang dito mga, hindi ko alam, mga 10 kilometers o 11 kilometers. Dun sa may pag-iikot ka pa, 17 kilometers or 21 kilometers, mga ganun ang pagkakaalam ko kasi sinukat ginugol map ko to dati, pati yung travel time maliles kasi ano na, mas konti lang yung travel time na gugugulin mo din. So hanggang dito lang muna tayo mga kalpa, bali magtatanggal tayo ng helmet at mag-off ka muna tayo. Didn't even get to cross.